Betul. Sì, che ha, e poi lo fa. Kan ini cara nak.
Nemo sa apa na pagkain sina. Sa pangapa na nungahin ko ay mana. Aba na nupihin ko ay mana. Teesihin ko ay mana. Alay si ko dyan na ahin sa itan kanino din ka pa. Hindi mo ito. Naloy pala sa? Bro, how are you? Fine.
tu ni nuôi oi lâu cho biết thì na cái tọt bố cho khổ lúc pam nang security ho cho om ho feldan nu kidang chai nunga neo cha cha cream ball ho speaker ako dapat na speaker ya lang tarita Santanga